Alright mga boss, mayong hapon. Welcome sa ating YouTube channel, Boss Manning TV. For this vlog mga boss, naman po tayo i-try na mic na pinadala sa atin ni Idol Racing Boy. Alam naman natin yung mga mic ni Racing Boy, maraming nag-review sa kanya sa YouTube. Bisa itong napanood sa YouTube, maganda naman yung audio quality. Na-eliminate naman yung wind noise at saka kung tawag sa atin is garagal, no? Try na to ni yung bike kung legit bigid siya, kung di bigid siya wind noise, compare sa itong mga yung gamit na itong mic nga sa diya mga boss. Kung DIY na to, medyo garagal gid siya. Unang naman ipadala si Racing Boy ngayon, i-try natin itong kanyang audio quality mga boss. Alright, open visor tayo mga boss. Mic test, mic test, mic test, sound check. Racing Boy mic, mic test, audio test, mic test 60 atong speed mga boss. Mic test, sound check, mic test, mic test, sound check, mic test, mic test, mic test, sound check, mic test. Try na to mga boss kung higit siya garagal tingog, no? Ito na pong i-icon sa close visor mga boss. Mic test, mic test, test mic, Racing Boy mic, audio test, mic test, mic test, audio test, Racing Boy mic test. 80 mga boss, 80. Mic test, audio, mic test, mic test, 80 mga boss, mic test. Medyo mahangin dito sa ano yung mga Diyos, oh. Mic test, audio, mic test. Right, na test na nato itong external mic ni Racing Boy mga boss. Kayo na lang humusga mga boss kung goods bang iyang audio quality sa mic ni Racing Boy. Sa gustong order mga boss, no? Visit lang nyo kasi yung page Racing Boy. Deserve kayo mag-order mga boss, no? I-PM mo na si Racing Boy para sa mga katanungan nyo mga boss, para hindi kayo mali sa inyong mga order, no? Meron din siyang Lazada, Shopee, at saka TikTok. Search nyo lang sa TikTok, Shopee at saka Lazada, kita nyo yung mga product ni Racing Boy na mic. Taya muna tayo ng loto mga boss, baka manalo tayo man. Ayan, oh. Sa mga nagtatanong kung magkano nito mga boss, no? PM lang kayo ni Racing Boy. Nagtanong kung magkano nito, budget mail lang to na mic mga boss. Meron din mga magandang mga mic, yung mga Boya, yung mga pa yung tawag ng mamahaling ibang mic. Maraming mga ibang klaseng mic na mamahalin mga boss, pero ito si Racing Boy, gawang Pinoy ito mga boss, no? Kaya muna tayo ng luto nito, baka manayo tayo mamaya, may na lang, no? Pili pa ba kas 3D? Pili pas 3D? 754 lang, 5. 754. Alright mga boss, nakataya na tayo ng luto sa 3D. Kasi makadang taon niya. Grabe, sobrang init dito sa amin ngayon mga boss. Kahit anong klaseng camera, is Gcam, GoPro, DJI Osmo, mga OSEC, lahat ng mga klase mga camera boss, Akaso, Supremo, wala siyang Supremo kasi wala yung
external mic yung Supremo. Yun lang siguro mga boss, no? Update lang kayo sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share and subscribe and hit mo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video ang i-upload. God bless and